lang hilin eh. Five minutes later. Bagag naong. Ito kumawaw. Ito kawaw ng tao manglaba. Manglabada. Kinasip na inamat. May buwang nila magbuwag yung panglaba. Asay bala. Munang event laba. Sa oras Alicia, naglabada ko diha ina may masupaw. May trip na supaw. Naglabada ko dahil ng Francine. Antipas muring. Diyan kapay ko bilang tubig sa una kay Bumba. Nabago diyan na Sabado. Katong Ines Mercano. Katong Neria Libris na kabanaog. Mercano Morgan. Pwede ko na kayo naglabas sa una. So, una pa. Kinaunahan mamali. Marido. Butak. Katong maagya. Tapos lang kalibutan. Sinang Regina. Yeso. Katututong na pag-uos diyang laba nga o maghayhay inahanan din arins inahanan din kusuhon bali-bali ikan diba nga na bali nga na bali
Iman ko ng balik aron. Kaya man maglaba o labi na puti. Tide bar, tide powder, hikahuman. Tuhan na po og Everclean. Ato siya, grabe ko na ba, grabe puti Latag-latag kami dyan ng mga puti. Ini dyan nakasakuyo. Pero sa pasakunin dyan, ano dyan pagkakibaw maglaba. Kaya tapos ng pransing po, laba po po. Magmamakas lang idara. Naputihan nga muna, tabuk-tabukan. Ang labadahan. Kanyang nga wada, ang gagawa niyo, mali. Kuhan. Kasi pakiog ka ng saan pag-hay-hay. Kapila sa bunan, ako na may bahala daan. Kaya di man makatong. Katus anhing kuhan, makatong dito. Tungan ka maglaba. Paglipin ka ba nga taga-mahayag sa unahan di pasunod, wag di siya magkapasal. Napaskag pa man ron, nalabaho ko ng kandihay, kanas Carmelita. Kisuon ni Miguela. Huwag dinibot-bot, ano niya gida. Trabaho ko, gusto ko malay kong pangitang kaban. Kung ito nagbangkay yung kambal. Na may kambal las Marilo. Ang rina niya, pangita ka ba na yung kauban karon kay si Carmelita, kamo man itong malaba. Ang tutugagi. Bahay ng mga nga, mga perfectionist dito nga mga amo. Basta kay perfectionist, kaman kay kasal mo yung paglaba. Dito naman dito na pinding sa katong paghayahay na. Pero wasay na. Pero ikaw, wala yung butugaw ikaw. Hayahay na siya. Dawa ko na sa mapainin. Ano na mainin na yung ano. Tayo sa hinayahay ito. Usubman. Usubman paghayahay, gibalhin. Kaya di mo gusto ka ng katag-katag. Kaya ano ito ba? Kanang panty. Lampin-lampin, t-shirt nga na dito siya. Sita, sa pagkaugma, hindi na kuntong ha. Ano man, nilainan dahil siya, aging gusto. Ako kaya nanganad naman ko. Bumpo naman ko, ako hinayahay nga masagod, hindi ma-arrange. Hindi ko makarat, siya kay nalibag ko man. Ako na pinabilin. Wala sa imi, buhay pa na. Ang pagikan, asawa ni nung suon ni amani ko. Asawa nung bando. Kala siya. May kahaban sa una. Kuya ko na maglaba. Mas kalingganay. Kaban mi na trabaho. Ikaw bang mga amo nga naglaba nga bantagan ka naglaba na ringog ganyan yung takaligog kayo hindi mo nagbabantagan man pero ako okay lang kubantagan kayo ganyan lang ito nagkusot wala po na problema inaanad na 5 minutes later. Hi, hello, break time. Kinamot ko na hunaw ko ha kaya sudan tulan bukod but na po ko dari ako rin mong basta nabalin sabaw nag-umnap ako kahuman luto magkuan abandera
Hindi ko na mahal ganun ha. Okay. Wala ko man sila. Gumilan ko na sila na. Gug. Mamin ayaw, minuto ta. Basta man mo. Ma'am Jerry Ulrich. Pa-remind ako sa imong pan, ma'am. Mong order. Dapat na ba, di ba mabawaan yung kuan? Di mabawaan yung adlaw. Natalata nagkuhan. Pwede nagluman. Itam kauwan. Kukahuman. 5 minutes later. Milo na pod ko. Ani. Ano yung iba milo? Umalang yung labanda si Ngagi. Kasi Ngagi rin nilabhan na. Ang pamiluan. Yes. Bernice. Kada Bernice ng kakabang labanin dyan. Parang pasugubis karon kay matubag tikiraw ma paling ginabana na mo ni this Bernice. Maliit na buhit na bandira. Laba-laba. Ano rin ang dapat na ito? Ang dapat ko kantahan mo nun. Berto, Daso. Daso Iloy. Iloy, yan ang lolo. Ang lolo na si Iloy. Ang kabilan si Iloy. Ang lolo kay mamuang na ito. Ang kabilan ang gagaw, mamuang. Ang kabilan Iloy. Boy, Hunter. Kaso. Five minutes later. Yan na, nag-isa ka. Nakato naman eh. Tapos, kani. Tik. Yarag mga short. Napa-short sa ubos. So, may masaka kay gato pa. Malihang nilabhan ron. Bujag.
Nene